Ayan guys, so kuha muna tayo ng sili. Fresh sili. Fresh from the farm po talaga yung mga sili natin, no? Ilagay natin sa kinilaw, bulinaw. Yun. So ito, balbangaan to. Tapos to. So yung iba mga kinain na ng langgam. Pero okay lang yan guys. Yan. Sunod natin harbisin guys is ang limonsito. Yan. Yan. So, okay na to. So, let's start. So, ayan guys. Ito na po yung sili. Tsaka yung limonsito. Ito ring kamatis at sibuyas. Siyempre, meron tayong luya. Ito naman po yung ating bulinaw. So, unahin natin. Hugasan muna natin yan. Balik tayo dyan. Ay lang te. Ayan. Nagpadaw uling. Uling. Murah. Ano mo silis? Nanasat. Ayan, so slice natin yung sibuyas. Ayan. Next is ang kamatis. Next is ang luya. Ilan tani sukaan tay? Oh. Sige, kuan ba?
Hang na, patalo suka ako, hang ko na. Hindahan ko ba? Hang ko na. Ambo, ilaw. Akong isudahan ko. Gasa natin. Naman, nagdahon ko. Ayan. Agaw ko nasambitan ambit ako skill Unsa man? pero marog Next is ang limonsito. ano ko din kung gambit ko guys sa mo bagat sa game ang adobo kung ako usap Lagyan natin ng asin. Next is ang suka. Yan o. Suka na tuba. Sili. Tinang sili. Ayan. Ihalo na natin. Yan. So, maraming salamat. Ingat and God bless po sa inyong lahat.